sa sulok ng kabundukan. Ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Bets TV,
sa sulok ng kabundukan. Ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Benz TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot-tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Benz TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-rides kapag ang hangin ay sumasalubog sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube at panoorin ang aming dalang pag-asa. Papa Benz sa kalsada, bumiyahe na, TV para sa madla. Mag-subscribe na, walang hassle ang ride. Bawat kilometro ay may kwento, reggae music at motor para sa lahat ng tao. Sama-sama sa trato, walang bibitaw sa biyahe. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Benz TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot-tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Benz TV, ang motovlog ng buong madla. Papa Benz TV, laging nandyan para sa inyo sa daan. Mag-iingat sa pagpapatakbo, ride safe sa katapusan. Hanggang sa susunod na vlog, rides muli mga kaamigo. Let's ride! Papa Benz TV, come on! open highway feels so free. A brand new world for us to
Duterte. Papa Pet's TV, chasing dreams and sights. Every road, every view, sharing every ride with you. Papa Pet's TV, let's go and explore. City lights to country roads, carrying memories wherever we go, meeting people along the way, creating moments every day. The engine sings a freedom song, and we're together all along, through every stop and every mile. The journey always brings a smile. Feel the wind, feel the sun, another journey has begun. Papa Pet's TV, ride with me tonight. Papa Pet's TV, chasing dreams and sights. Every road, every view, sharing every ride with you. Papa Pet's TV, let's go and explore. No limits, no fears, just adventure through the years. Keep moving, keep riding, keep the passion burning bright. Papa Pet's TV, ride with me tonight. Papa Pet's TV, chasing dreams and sights. Every road, every view, sharing every ride with you. Papa Pet's TV, the journey never ends. Papa Pet's TV, let's ride again. Papa Pet's TV, see you on the road. Let's ride. Papa Pet's TV. Yung suot na ang helmet, start na ang makina ng motor. Biyahing mapayapa, sumasabay sa tamang direksyon at flavor. Papa Pet's TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundukan, ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood.
hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Papa Benz TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-reds kapag ang hangin ay sumasalubog sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube at panoorin ang aming dalang pag-asa. Papa Benz sa kalsada, bumiyahe na, TV para sa madla. Mag-subscribe na, walang hassle ang ride. Bawat kilometro ay may kwento, reggae music at motor, para sa lahat ng tao. Sama-sama sa trato, walang bibitaw sa biyahe. Habang nagbabatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Benz TV, halika na at sumama sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sila Papa Benz TV, ang motovlog ng buong madla. Papa Benz TV, laging nandyan para sa inyo sa daan. Mag-iingat sa pagpapatakbo, ride safe sa katapusan. Hanggang sa susunod na vlog, rides muli mga kamigo. Let's ride! Papa Benz TV, come on!
is Busakan West Dino. Right on the screen. Yo, suot na ang helmet, start na ang makina ng motor. Biyaheng mapayapa, sumasabay sa tamang direksyon at flavor. Papa Pets TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundukan, ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-reds kapag ang hangin ay sumasalubong sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube at panoorin ang aming dalang pag-asa. Papa Pets sa kalsada, bumiyahe na, TV para sa madla. Mag-subscribe na, lakas nilang ride. Bawat kilometro ay may kwento. Reggae music at motor, para sa lahat ng tao. Sama-sama sa trato, walang bibitaw sa biyahe. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae
hanggang sa sulok ng kabundukan. Ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-reach kapag ang hangin ay sumasalubog sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube at panoorin ang aming dalang pag-asa. Papa Pets sa kalsada, bumiyahe na, TV para sa madla. Mag-subscribe na, walang hassle ang ride. Bawat kilometro ay may kwento. Reggae music at motor para sa lahat ng tao. Sama-sama sa traktor, walang bibitaw sa biyahe. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Papa Pets TV, laging nandyan para sa inyo sa daan. Mag-iingat sa pagpapatakbo, ride safe sa katapusan. Hanggang sa susunod na vlog, rides muli mga kamigo. Yo, suot na ang helmet, start na ang makina ng motor. Biyaheng mapayapa, sumasabay sa tamang direksyon at flavor. Papa Pets TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundukan. Ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayo